So ayan guys, try natin yung na-symbol natin using ABR. If mag-count pa siya ng try natin. So ayan, gumagana siya. Ito naman hindi. Huwag natin ng piso. Yan, milaw siya. Piso is 20 minutes. Check for this one guys, for test for demo test. Reset muna natin. Yan. Huwag natin ng piso dito. Yan, milaw. Milaw siya. So, set natin. Yan, pumatay. Careful tayo guys kasi live to. So turuan natin, simple lang to. Tingnan ko muna to. Yung iba kasi ginagamit nila is Powersupply, transformer. Dito guys, hindi kayo malilito dito kasi yung green wala to. Gagamitin mo dito ito. Itong black and brown. Yan, sumilaw na. Kita nyo? Ito, wala to. Pwede nyo yung ikat. Hindi kaya this one. Dito naman itong block kahit saan dito guys,
Mag-cut lang kayo dito, mag-cut dito, ito at saka dito. Isa lang dito ang live, tapos yung ano sa relay, yung black para paano natin kunin. Yan, see, yung black dito, kahit saan dyan pwede yan. Magka-cut kayo yung dalawa, isa, then yung brown, ito namang brown nakakunik sa kinat ninyo, ito, this one. Dito naman ano, ikaw nang bahala dyan kasi pwede naman yan mo ano. So ibalik natin ha. Yan. Din dito sa ano guys, baka malito kayo kasi ako nalito rin ako eh. Nahirapan ako sa kalisod. Dito kayo kukuha ng 12 volts. Make sure guys yung ano, yung kulay ito. Yellow and black ang ano 12 volts kasi guys nalito ako, ano yung kinat ko is doon sa 5 volts lang siguro na anong yung relay hindi gumagana, pero umiilaw naman siya sa timer. Sinabi ko okay na lahat ng ano, pero yun nga, so di mo purpose lang muna to ha. Actually guys, pwede mo yan i-cut kahit saan dyan guys, ipasok mo lang dyan to. Hanggang muna natin to guys. Dito may kabit yung 12 volts, tapos yung dalawang relay yan kahit saan dyan naman ilagay ninyo. Then the receipt, this one, to yan ang receipt. Ito yan ang receipt. Tapos yung ano, dalawang 5 then piso, yan lang. Tapos isisit ninyo dito, kayo nang bahala. Down muna natin dito, 1, 2, 3. So actually guys, kayo nang bahala sa anong timer kung anong i-set nyo. Yun lang guys. Testing natin ha. Dito 12 volts, tapos yung relay na ginagawa natin ito sa outlet, dito kahit saan dyan guys, kahit saan dyan pwede.
Tapos guys, sinishort ko yung power supply natin para gumana siya. Then sa coin slot, hindi naman kayo malilito dyan kasi ito yung sa coin slot. Hindi mo yan na dito sa may talaga to sakit niya. Hindi mo yan ipapasok kung saan kasi wala naman dyan iba ito lang dalawa, piso at 5 ito. Dito tayo kay piso dyan. Ang labanan dito is same color lang sa timer. Bali ito guys, ito yung i-connect mo, magkakulay lang yan, same lang yung labanan niya. So try natin Bali ito na yung ginawa ko. Same lang, direct to piso. Tapos yun basta make sure lang guys 12 volts yung kinabit ninyo kasi hindi yan tawag nito at gagana yan pag 12 volts kasi guys na interface ko rin yung encounter ko yung tawag nito yung kinabit ko is hindi pala 12 volts, 5 volts ba lang yun dito, yung may isa dito at minaklas ko na. So make sure lang guys dito is 12 volts, wala dyang ang 12 volts naman is yellow and black, yan lang. Diyan lang ang labanan, yellow and black. Tapos try natin itong EVR kung mag-on dito, isaksa kabit natin. Tapos make sure guys, ingat tayo dubling ingat kasi live to, so make sure safety first. Dito lang sa live natin kasi live to men for safety lang, dyan lang. Actually guys, hindi ko na kinakat to direct kasi bali na lang, kinukunik ko na lang dito, tapos yung isa yung black tsaka brown kininik ko na lang. Yan lang ka-simple guys, very simple at easy. So try natin, subukan natin.
Yung isa, direkto ko yan out, live. This one. Yan. Then ito naman sa supply, power supply mo. Diyan. Mas maganda kasi yung power supply guys kasi sumusupport siya ng 10 units, sobra, more than. Yan, umilaw. Umilaw siya. Hulog tayo ng piso. Ayan. Umilaw. Ito. Napaka-simple lang guys. Very simple. Gumana na. Yung iba naman guys, yung kasi yung sa monitor, kung ayaw nyo naman ng ito, outlet, pwede kayong sa power supply mo kukuha ng dito. Kuha kayo ng isa dyan, magka-cut kayo, same lang din, black and brown, cut niyo dyan, tapos connect. Ayan guys, zero na. Hindi na umilaw yung AVR. Yan. Wala na siya kasi wala nang oras. Hulugan natin ulit. Yan. Gumana naman. Easy money. Yan yung mga techniques. Napaka-simple lang guys. Iyan. Pumatay kasi wala nang oras. Yan lang guys, napaka-simple lang guys kasi ako hindi ko, yung iba kasi ginagamit nila is transformer, yung sa akin naman is power supply. Madami na gumagamit ng power supply kasi sumusupport siya ng daming unit. Pero ngayon sa akin guys, starting lang kasi ako. Kita ko sa inyo, yan yung ginawa kong box. Gagawa ko ng video na yan. Pero next time. Yan yung unit ko.